So today is Friday. Ayan, naka-red tayo mga Mare. Sa asawa ko yan. Bitbit ko ngayon Mare mga bottles kasi pupunta tayo Mare ng Aldi mga Mars. So ayan nga mga Mars, sa bahay na ako, diba? May bitbit na naman ako maraming coke. Ayun mga Mare, sure. Hello, madlang people, mabuhay. Charis. Good morning. Good morning. Oh! Nalaglag yung mangga ko. Ay, napagod ako mga Mare. Ayan, so good morning mga Mars. Kagaling ko lang nga ng Aldi. Ayan, so yun. Very early. Ay, very early. Hindi naman pala early kasi ano na. 11 na ba? Pero good morning pa rin, diba? Tamali na eh. Wait. Ayan, so galing pala ako ng Aldi. Tapos naka-red ano ako ngayon. Sa asawa ko ito. Aray ka. Kasi gusto ko sinusuot yung mga damit niya. Aray ka. Yan. So, sa asawa ko ito mga Mars. Diba? So, pumunta ako ng Aldi kanina. Ayun nga, dadala ko yung ating ano, diba? Ang ating bottles. So, yan, nandito yung aking kawali. Kasi malinis to guys, hindi ito nalutuan. Kasi nga, ano, dapat, kaya ng umaga kasi dapat, lutuan ko yung asawa ko ng egg. Pero sabi niya, ayaw daw niya ng egg. Gusto daw niya ng, ano lang, tinapay lang. So, yun. So, ang binili ko guys ay, for today is, ito, bumili ako ng cranberry. Cranberry nectar. Ayan, isang ganito. Tapos, yung tumalbog nating mangga nahulog siya. Tapos, saging. Dahil wala nang saging. Wala na ako na ipabaong saging sa asawa ko kanina. Tapos, syempre, yung Coke Zero ng aking bisawa. Kasi wala na. Kasi wala na. Sabi ko sa kanya. Uminom siya ng tubig. Kasi wala na. Sabi ayan, so wala na. Ayan. Ano ko lang ito. Ilagay ko lang ito mga Mars dito sa ating refrigerator. Tsaka may sinaing pala ako dyan. Nagsaing ako kanina bago pa man ako umalis. Para may kanin diyan. Dahil, ay shucks, may maliit kasi dito Pepsi. Oh. Meron pa ako ditong lemon. Lime. Ito pa yung bitbit ko nag-picnic ako mag-isa sa park. So ilalagay ko nitong aking cranberry. Kasi sarap namin. Kasya kasi, dito kasi, ayan. Kasi ito naman yung bawas na. So, dyan na yan. Siya. So, yun. Ilagay ko lang ito sa rep kasi mamaya ko ito kakainin. Masarap ito pag gagaling sa rep. Ma-crunchy siya. Ma-crunchy siya. Ginaya kasi ano. Nakikita ko yung sa kanya sa vlog niya eh. Ganun ang ginagawa. Ayan. So, yun. Ni Libby Ann. Hello, Libby Ann. Si Libby Ann. Si nag-ano yung talaga nagre-respond siya pag nag-message mo siya. Ganyan. So, yun. Natutunan ko sa kanya yung mangga. Nilalagay mo na sa rep. Tapos, tsaka kakainin or after, tapos tsaka mo kakainin. Ganyan. Maano siya, crispy. Ganun. Sa kanya ko natutunan. Ayan. So, bali ang ating nabayaran for today's video is dahil nga meron tayong bottle, so, $3.96 na lang yung nabayaran ko, guys. $3.96 na lang siya. So, bali kung wala tayong bottle, ang lahat ng ating napamili for today's video is 96 na ito eh. So, 14.71. 14.71 dapat siya. Pero dahil meron tayong bottle na 10.75, $3.96 na lang. So, yun. $3.96 na lang mga Mars. At anyway pala, ito pala sa napulot ko noong nung ako, picnic ako. Hindi pala to hazelnut guys ha. Kastanyas. Ayan, kastanyas. Ayan, ang dami naman mula ito, kastanyas.
Ito pa pala yung aking, oopsie. Yung aking, ano to guys, yung aking corn. Yan. Iinitin ko guys, kakain tayo for today's video. Ba't ito mo kumukuha dito pala? Mga mare, ayan, ito nga yung aking kakainin ngayon. Hindi mag-alala mare, mas marami itong ano, dito mukhang marami, dito mukhang marami. Ano to mare, mas madami yung ano nito. Mas madami yung corn. Mas may mga sabaw, ganyan. Dinagdagan ko kasi ito ng ano, konting tubig para pag ininit ko ba, pero masarap to Mars. Ano ba yun? At for today's video, magkakamay tayo mare. Magluto yung kanin ko. Sarap. Diba? Kailan ko ito niluto? Tagal ko ito niluto Ngayon ko lang siya naubos na, ano. Nakain ulit kasi nga. Try kung huwag masyadong kumain ng kanin. So ngayon, nakain ko ng kanin. Pero hindi ka, ayan, brown rice yan. Brown rice yan, guys. Kaya okay lang yan. Kain tayo. Hindi na ako masyadong tumingin ng kung ano-ano sa Aldi. Kasi ang gusto ko lang talaga bilhin sa Aldi is yung Coke ng asawa ko. Tapos saging tsaka mangga. Yun lang talaga. Kasi meron pa naman kami dito mga bagay sa loob. Kaya ngayon, minsan, everyday kami lagi namin bumibili kasi nga, hindi kami nag-i-stock guys. Hindi kami mahilig mag-stock. Kasi bibili lang kami ng hawak pag linggo na kinabukasan kung wala ka na mabibilhan. Kasi nga sarado nung time na yun. Pero, pagka talaga, hindi kami bumibili ng malamihan. Hindi kami nag-i-stock. Bibili na lang kami pagka bawa, kung anong gustong lutuin kinabukasan, mabilhin ngayon, o lutuin ngayon. The next day. Hello mga mare! Happy Saturday! So, papakita ko lang sa inyo mga mare ang aking outfitan for today's video. Ayan, so yarn. Kasi lalabas kami ng aking gisawa dahil may pupuntahan kami mga mare. So, before that mga mare, dumaan nga pala muna kami ng Aldi. At buti na lang mga mare, dumaan kami ng Aldi dahil kung hindi mga mare, baka inabot ako sa pagsabog ng bulkan. Charis! Yung mga mare ay, ayun, nag-alboroto mga mare. Ang aking... Ayun, so yun, tinawag ako mali mga mare ng kalikasan at of course mga mare, since mga mare malapit lang sa amin mare ang Aldi, so yun mga mare, maraming salamat talaga at habang nasa ano na palang kami ay doon ko palang naramdaman mga mare at syempre naiwasan ang pagsabog. Oh my gosh mga mare, so ayun nga mga mare, sasakyan na kami mga mare ng aking gisawa going to the destination and of course mga mare, may baon ako yan, pinapay dahil mare empty ng aking stumashi mga mare dahil nga sa pagtawag ng kali.
Ayan, so mga Mare, ang ganda ng view mga Mare yan sa mga ni Mare. Oh, para akong nasa amin. Oh my gosh, mga Mare, para akong nasa mga palayan, bakas walang palay. So mga Mare, dumating na ako dyan mga Mare sa aming pupuntahan. So syempre, lakad-lakad, video-video, mga ganyan, para may ebidensya. Charis. And so mga Mare, lakad kami dyan mga Mare. So bale, medyo fail ata Mare kasi parang hindi yata updated or I don't know mga Mare, bakit ganoon? So ayun mga Mare, bale dumaan muna kami din mga Mare ng aking asawa sa isang center mga Mare dahil nga ayan, inaasahan namin na pagbalik namin ay open na sila. Pero mga Mare, pagdating namin pangalawang pagkakataon, wala talaga mga Mare. Close talaga sila mga Mars. I don't know why. Lugar na ito at mukhang fail. Ang lamig-lamig ngayon. Sobrang lamig ngayon. Ha? Okay, kommer tillbaka till midsommar. So, ayan nga mga Mare, nag-try kami papunta kay Mr. Rafael. Kinuha namin siya mga Mare. At ngayon mga Mare, nasa bahay na kami mga Mars. Ayan. So, mga Mare, bago pala kami pumunta diretso dito sa aming house. Mga Mare, ay dumaan kami sa bahay ng isang Pilipina na nakilala ko din mga Mare doon sa church. Si Miss Amy. At may mga pinadala siya sa akin mga Mare ng mga something. Ayan Mare, ang dami kong ayuda na galing sa kanya Mare. Ayan. So, unang-una binigyan niya ako Mare ng suman. So, yung suman na yung Mare, luto daw niya iyan, mga Mare. So, ayan, salamat talaga, Miss Amy, sa iyong paayuda. Tapos, madami siya mga binigay sa akin na ganito, Mare, yung mga rahon-rahon na yan, Mare. I forgot what's the name of that, mga Mare. Pero, mga Mare, ang dami niyang mga tanim-tanim, mga Mare. Ang ganda kasi ng space niya, mga Mare. Dahil, siya ay may malaking garden sa kanyang house. Sana all. Charis. Ayan, so yun mga Mare, so ibabalot ko lang ito Mare sa isang plastic Mare para hindi sila maghiwalay mga Mars. At meron din siya binigay sa akin, Mare, na kurbes. Ang sabi sa akin ni Miss Amy, masarap daw iyan. So, igigisa ko iyan, Mare, with the sardinas. Ayan. Tapos, mga Mare, meron pa siya mga binigay sa akin, mga Mare, na kalamansi. Dahil meron din siyang tanim na kalamansi, mga Mare. Ayan, mga baby kalamansi, mga Mare. Ang sarap-sarap talaga, Mars. Charis. Ayan, sarap. Bigay ni Miss Amy. Salamat po. At of course, meron din siyang binigay mga Mare na mais. So, ako lang din naman ang kakain yan mga Mare. Dahil Mare, di naman kumakain yan ng aking Diyosawa. So, ayun, maraming salamat sa iyong mga ayuda. At syempre, ang ano din dyan mga Mare is, may binigay din sa aking sinigang mix. At ang the best ito mga Mare, meron Top milkfish! Yeah, it's very fat. It's big. Yes, thank you, Miss Amy, for this. Oh, it's still frozen. I will put this inside the fridge first. It's very big. That's it. Oh my gosh, I still have that. So, happy Sunday! Sunday na pala mga Mare at maulan na Sunday ngayon. So, mga Mare, salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. Ayan, happy Sunday and thank you for watching. Always smile! Cheers!